Magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat po sa patuloy yung pakikinig sa pagbabahagi po natin ng salita ng ating Panginoon. Bilang mga magulang, madalas nating tanungin ang ating mga anak, ano ang gusto mong maging paglaki? Tayo ay nangangarap na minsan sila ay magiging matagumpay sa buhay. Ang buhay at magiging ang ministry ay magkahawig. Minsan tinatanong natin, paano nga ba sinusukat ang pagiging matagumpay pagdating sa ministry? Marahil inaakala ng iba na kapag may malaking gusali at maraming mga tagasunod na dumadalo doon sa panambahan ay isa na itong matagumpay. Sa pandemic na ito ay nahaharap tayo sa mas malalaking hamon sa buhay at sa ministry. We are facing challenges, we have seen a lot of pain and tears, we have also bigger and deeper questions in life and sometimes ang pinakamadaling gawin ay umayaw to quit. Ito yung pinakamadali. Sa hirap ng pinagdaraanan natin sa buhay, parang ang hirap magpatuloy. Pero bilang mga mananampalataya, alam natin ang ating tugon ay nararapat lamang na magpatuloy. We have to persevere in the faith. Huwag tayong susuko. Bagkos ituloy ang laban. Ito yung isang napakahirap gawin. Subalit, may paalaala si Apostol Pablo kay Timothy, fight the good fight of faith. Sa so 1 Timothy 1:18, ang sabi niya, Timothy my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies once made about you so that by following them you may fight the good fight. 1 Timothy chapter 6 verse 12, fight the good fight of the faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses. What is interesting here sa pagsulat ni Pablo kay Timoteo ay dun sa 1 Timothy ay nagbigay siya ng reminder dahil siya ay madedelay sa pagpunta binigyan niya ng instruction si Timothy Ako'y wala pero ikaw muna ang gaganap para magkaroon ng kaayusan sa iglesia maglagay ka ng mga tamang tagapaglingkod So, dito in-specify yung mga qualifications. Mahalaga sa pagtatayo ng mga leader na sila ay qualified sa karakteristik at sa iba pang mga bagay. Binigyan din din niya rito yung magiging gawi o kandak sa loob ng iglesia. Subalit, doon sa ikalawang Timoteo, may kakaibang damdamin sapagkat kung sa 1 Timothy ay hindi makakarating agad-agad si Pablo, sa 2 Timothy ay nagpapaalam na si Pablo at hindi na pala siya makakapunta. Ito na pala ang kanyang huling sulat kay Timothy. So, Paul is getting near to his finish line. Nakikita niya ang buhay mula doon sa point of view na isang taong magpapaalam na. Sa 1 Timothy, sinasabi niya kay Timothy, Timothy, my, my son in the faith, fight the good fight of faith. Sa 2 Timothy, ang sinasabi niya, I have fought a good fight. Nagkaroon ako ng isang magandang laban sa buhay pananampalataya. Nawa ganun din ang maging damdamin natin na sa halip na umayaw, sa halip na makita ang maraming problema at kabigatan na ating nararanasan ngayon, makuha natin yung damdamin ni Pablo na sinabi niyang lumaban ako ng puspusan Nagbigay ako ng magandang laban. So, what are the realities na ating makikita sa buhay ni Pablo sa buong aklat ng 2 Timothy at ano yung kanyang mga binigyang diin? So, give a good fight. Ang magandang laban ng ating pananampalataya. Ano ang dapat nating gawin? Una, ang magandang laban ay nangangailangan ng pagtanggap sa mga kahirapan. Ang magandang laban ay hindi nangangahulugan ng isang madaling laban nakaka manood ng isang basketball na kung saan ay andaming score ng kabila bago yung isa ay walang ma-shoot. So parang walang thrill. Mas masarap manood kapag yung laban ay halos nagkakapalitan ng score at nagkakaroon ng overtime at hindi mo matiyak kung sino ang mananalo. So mas interesting panoorin ang ganoong laban. Kaya ang magandang laban ay hindi nangangahulugan ng madaling laban. Ang sabi ni Pablo kay Timothy, 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 7, tandaan mo ito, mababatbat ng kahirapan ng mga huling araw. Ang mga tao'y ay magiging makasarili, gahaman sa salapi, palalo, mayabang, mapang-alipusta. Suwail sa magulang Walang utang na loob at lapastangan sa Diyos Bukod dito, magiging malupit sila Walang habag, mapanirang puri, mapusok, marahas at mamumuhi sa mabuti hindi lamang iyan. Sila'y magiging taksil, walang taros, palalo at mahilig sa kalayawan, sa halip na sa mga bagay na ukol sa Diyos. Sila'y waring may pananampalataya. Ngunit hindi naman makikita sa buhay nila ang kapangyarihan nito. Iwasan mo ang mga ganitong mga tao. Dito sa sulat ni Pablo, inaalis niya yung sorpresa kay Timothy. Kung baga sa pelikula, spoiler ang ginagawa nitong ni Pablo. Sinasabi niya, ito ang mangyayari sa ending, Timothy. Sinasabi niya, life is hard, but Christian life is way more difficult. Sinasabihan tayo ng banal na kasulatan na habang tayo ay papalapit doon sa dulo, mas lalong nas magiging matindi ang mga hapdi, pait at pagdurusa sa buhay na ito. Katulad ng isang nanay na nagdadalang tao na habang papalapit na yung kabuanan, mas humihilab, mas sumasakit ang kanyang sinapupunan. As we approach the last days, and we believe na tayo ay namumuhay sa mga huling panahon, Sinasabihan ni Pablo si Timothy, make sure of this, mark this, or pay attention to this. Sinasabi tandaan mo ito, siguradong sigurado, ito ang makikita sa mga huling araw. In other words, parang sinasabi ni Pablo kay Timothy, huwag kang maniniwala do sa mga nagsasabing magiging madali at maayos ang lahat, kabaligtaran. Kaya the first step sa pagkakaroon ng magandang laban sa buhay pananampalataya, huwag mong i-underestimate ang laban. Tandaan mo na ito ay seryoso at hindi basta laro-laro lamang. Ito ay labanan. Kaya sa ating buhay, para tayo magkaroon at masabi natin balang araw, Lumaban ako ng puspusan Ay tanggapin natin hindi madali ang buhay So the first step in having a good fight Is to acknowledge the difficulty of this fight Pagtuturo ng Diyos sa atin itong pandemic na ito Na kung inaakala natin Na yung pag-aaral ng Biblia Ang tamang pag-aaral ay Kunin lamang yung mga madaling mga pangako At masarap sa pakiramdam Sinasabi lang ng realidad Na ang buhay ay hindi ganon Hindi siya bed of roses kundi ito ay isang buhay na samot saring mararanasan at kasama sa mga plano ng Panginoon na padaanin tayo doon sa paghubog maging doon sa mga pagdurusa. Mahaharap tayo sa mga itong realidad. Bakit natin masasabing napakahirap ng laban sa buhay na ito? Maraming binanggit na karakteristik o paglalarawan si Pablo dito. May dalawampung mga katangian na kanyang binanggit ay maikakategorize natin sa ilang mga puntos. Una, may kailangan paglabanan at ito yung maling pamumuhay. Tingnan po natin ang una, lovers of self. Ito yung isa sa mga ugat. The reason na hindi makikita ang kapangyarihan sa buhay ay mali ang pagkaunawa. Sinabi ni Jesus nung siya ay nasa lupa, ang nagdanais na sumunod sa akin ay dapat limutin ang sarili. Dapat ialis ang atensyon at focus doon sa sariling pakinabang kundi dapat ay sa Panginoon. Maging sa mga epistles, madalas ang paalaala sa atin ang paglimot at pagpapakumbaba. Ito yung patuloy na inuuto sa atin. Parang likas sa atin, no? yung self-service, self-interest, self-fulfillment. Taliwas doon sa tinuturo ng Biblia na self-sacrifice, self-denial, and selfless service. Kaya kung atin pagmamasdan ngayon, ano yung mga patok na mga teachings na gustong gustong marinig ng mga tao doon sa mga nagbabrowse sa internet madalas natin tignan o hanapin yung mga papabor marahil sa atin at masarap pakinggan at pakiramdam natin tayo ay nabibless kung atin titignan isa sa mga kategorya nito ay yung lovers of self kailangan natin bantayan ng ating sarili ang uh, utos ng Biblia ay madalas no, itakwila sarili buhati ng krus, magpatuloy at sumunod sa ating Panginoon. Hindi lamang lovers of self, kundi makita rin natin dito yung lovers of money. Siyempre, kung mahal mo nga naman ang sarili mo, maghahangad ka ng maraming kayamanan dahil ito yung susi ng komportabling pamumuhay. Ito yung isa sa ginagamit minsan na kaaway para sirain ang sarili at pamilya. At pangatlo, yung lovers of pleasure. Kapag ang usapin ay tungkol na sa kasiyahan, lakaran o yung mga ganap, tumataas ang enerhiya ng mga tao. Isa nga sa halimbawang madalas natin gamitin dyan ay iba ang energy kapag ang pag-uusapan sa iglesia ay outing kesa doon sa mga prayer meeting. In principle, alam natin marami ito na mga experiences sa mga churches. Nangyayari ang mga ito mula sa mga kanta, sa mga programa, maging sa mga entertainment na pa-Christian. May isang sinulat na article 69 years ago si H.A. Ironside at na kanya sinabi, The Church of God has gone into the entertainment business. People must be amused. And as the church needs the people's money, the church must perforce supply the demand and meet the craving. Kung gusto ng mga taong ng drama, nilalagyan ng drama. Minsan iniiglian pa ang messages. Yung iba naman ang gusto ay motivational ang mga maririnig nila para ma-improve ang personality. Ginagawa nilang therapeutic ang lahat. At minsan hindi binabanggit yung mga ilang doktrinang napakahalaga katulad ng repentance, hell, and sin. Kaya, atin namang nakikita sa Biblia na kumpleto naman ang aral. Nagtuturo naman ng Biblia ng tunay na kaligayahan. In fact, sabi sa Psalm 16.11, In your presence, there is fullness of joy. Naniniwala tayong walang masama na hanapin ang kaligayahan. Nagiging masama lamang ito kapag hinahanap natin sa maling lugar. So what's wrong is to pursue pleasure outside of God. So, kailangang paglabanan itong mga maling pamumuhay. Kailangan nating lumayo, itakwil, at sabihin ang tama. Pangalawa, yung paglabanan yung maling aral. 2 Timothy chapter 4, verse 3-4, sabi ni Paul, sapagkat darating ang panahon, hindi na nila pakinggan ang wastong aral sa halip, susundin nila ang kanilang mga hilig, mga ngalap sila ng mga gurong walang ituturo, kundi ang mga bagay lamang na gusto nilang marinig. Ibabaling nila sa mga alamat ang kanilang pansin at hindi na nila pakinggan ang katotohanan. Mga kaibigan, mahirap ang laban na ito. Pero hindi dahilan na umayaw tayo. Para magkaroon ng magandang laban, kailangan nating tanggapin na ito ay hindi madali. Kailangan nating kilalani ng kahirapan ay bahagi ng pagkatawag sa atin ng Panginoon. Habang itinatakwil natin o dinidinay natin na dapat madali ang buhay, mas lalo tayong nahihirapan. Kaya ang isa sa sikreto para maging matagumpay at magkaroon ng magandang laban, tangkapin natin kasama na ito. Pangalawa, ang magandang laban ay nangangailangan ng paghahanda. Paghahanda sa paghihirap. Hindi na sikreto kasi binanggit na ni Pablo lahat kay Timothy. Paano makakapagpatuloy si Timothy ng may katatagan? 2 Timothy chapter 1 verse 8 Do not be ashamed to testify about our Lord or ashamed of me, his prisoner. Ang sabi niya dito, But join with me in suffering for the gospel by the power of God. Join me in suffering for the gospel. Isang unusual invitation. Bago pa mag full time si Timothy, sinasabi niya na, Samahan mo ako dito na ang ating tatahakin hindi madali malaking pagkakaiba kung sinabi ni Pablo na sumunod ka sa akin and later on discover for yourself trial and error hindi ang sinabi ni Pablo Mabigat na laban ang ating papasukin. 2 Timothy chapter 3 verse 10 to 11. You, however, know all about my teaching, my way of life, my purpose, faith, patience, love, endurance, persecutions, sufferings. What kinds of things happened to me in Antioch, Iconium, and Lystra, the persecution I endured, ang ganda niya sinabi, yet the Lord rescued me from all of them. Kasama sa lahat ng mga pilagdaan ko, kitang kita mo, Timothy, niligtas ako ng Panginoon sa mga ito. Pinotektahan ako ng Panginoon. Pero, naranasan natin ang hirap. Nakita natin ang biyaya ng Panginoon. Sinundan niya ng 2 Timothy chapter 3, verse 12, In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Ang nagsisikap mamuhay ng may kabanalan para sa Panginoon, daranas ng pag-uusig. Alam ni Timothy ang mga sa ni Pablo dahil kasakasama siya sa kanyang mga biyahe. Kaya ang talatang ito ay isang pangako o garantiyang madadaanan natin mangyari mga ito. Pero sa lahat ng tunay na kristyano. At isang magandang bagay din na panghawakan ang pangako ng Panginoon. Kaya ang magitong talata ay nagdudulot sa atin para magsiyasat. Ano ang masasabi ko sa laban ko sa buhay? Anong masasabi ko sa Christian life ko? Ako ba ay handa na humarap sa laban na ito? So, mayroong paghahanda na dapat gawin. Paghahanda sa paghihirap at ito ay paghahanda sa sarili. 2 Timothy chapter 1, verse 6 to 7. Para ihanda ang sarili, napakahalaga nito. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you through the laying on of my hands. For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, of love, and of self-discipline kung nais natin magpatuloy ng matatag sa laban na ito, hindi natin pwedeng isantabi yung halaga na ginagampanan ng salita ng Diyos. Ito yung pinaka sangkap natin. This is the one of the main ways God has given us to endure until the end. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, pamilyar sa atin. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness so that The man of God may be thoroughly equipped for every good work. Mahalaga, kagamit-gamit, kumpleto ang salita ng Diyos. Kailangan natin itong pag-aralan, kailangan natin itong mahimay. Rightly dividing the word of God Second Timothy 2 Timothy 2.15, sinabi ni Pablo si Timothy, Do your best to present yourself to God as one approved, a workman who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Malaking hamon ito sa atin, mga pastor, na tayo ay magkaroon ng kumpiyansa. Masabi natin, pinanghahawakan natin ng tama, maayos, na i-interpret at na ibabahagi natin ang naisabihin ng salita ng Diyos sa intensyon ng Diyos at ng sumulat nito. Rightly dividing also means can teach right straight without evading difficult passages. Kaya nating ituro ng buo ang salita ng Diyos. Hindi lamang ituro. We have also to speak the truth. 2 Timothy chapter 1 verse 13 to 14. Sabi niya, what you heard from me Keep as the pattern of sound teaching with faith and love in Christ Jesus. Guard the good deposit that was entrusted to you. Guard it with the help of the Holy Spirit who lives in us. Magandang emphasis yung na sinabi doon na guard the good deposit. Parang tayo ay isang mailman o kartero na tumanggap ng trabaho na maghatid ng mensahe o yung sulat trabaho natin na makarating ang sulat doon sa sinulatan. At gagawin natin ang lahat. Iingatan natin ito, isisikapin natin hindi mawala at kailangan makuha nung sinulatan ng sinulatan ang mensahe. Ganon din sa atin. Pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon at ang mensaheng ito ay dapat makarating doon sa dapat makarinig. Bantayan natin dahil marami ang magtatangka para sirain o pigilan na makarating ang mensaheng ito para sa mga tao. 2 Timothy chapter Verse 1 to 2 In the presence of God and of Christ Jesus Who will judge the living and the dead And in view of His appearing and His kingdom I give you this charge Preach the word Be prepared in season and out of season Correct, rebuke, and encourage With great patience and careful instruction Merong pagsusumikap At merong katsagaan At merong pag-iingat sa pagtuturo akala ng marami madali ang mag-preach. Itong pandemic na ito ay nagmulat sa atin at nag pakita sa mga pastor lalo na ng mas karagdagang hirap pagdating sa pangangaral ng salita ng Diyos. But I thank the Lord na hindi kayang pigilan ang salita ng Diyos bagkus mas malayo na ngayon ang nararating ng salita ng Diyos. Dati ay mag-aaral, mananalangin at uh, gagawa ng sermon, magkagawa ng PowerPoint pero ngayon dinagdag na yung video editing, ang recording, uploading, streaming at kung ano-ano pa. Mas malalaki ang hamon. Pero dapat pa rin tayong magpatuloy at ito yung laban natin. Kailangan nating pagsumikapan. Hindi man nagbabago ang mensahe pero yung kaparaanan minsan ay maaring magbago. So, mga kapatid, salamat sa Panginoon sa patuloy niyang biyaya na ibinibigay sa mga iglesia ngayon at mga kapastoran. Kaya hindi lamang yung preparasyon ng pastor ang challenge ngayon. Challenge din maging sa mga makikinig bukod sa spiritual barriers na maaring tatamarin o walang commitment makinig, isang factor din yung technical barriers. Minsan, walang connection, mahina ang internet o kaya naman ay low-tech ang mga gamit. So, ang lahat ng ito ay nakaaapekto pero kailangan pa rin nating at tayo ay kailangan magpatuloy. And in spite of that, we must fight the good fight of the faith. Wala po tayong ibang nakikita solusyon para magpatuloy ng malakas malibang nakasentro sa ating puso ang sasabihin ng Diyos. Ang sasabihin sa atin sa pamagitan ng Biblia. Naniniwala ko walang kristyanong lumalago ng hindi nagbabasa at nag-aaral ng Biblia. Hindi lamang paghahanda sa sarili, kundi maging paghahanda para sa iba. 2 Timothy chapter 2 verse 2. And the things you have heard me say in the presence of many witnesses entrust to reliable men who will also be qualified to teach others. So, para tayo magkaroon ng good fight of faith, kailangan maghanda tayo sa paghihirap ihanda natin ang sarili kasama ang salita ng Diyos at lalo higit ipasa ito sa iba ihanda ang iba napakahalagang tayo muna ang magkaroon ng tamang kaalaman bago natin maipasa ang katotohanan dahil you can never share what you don't understand bago natin ipasa tayo ay may responsibility uh, magpakalalim at mag-aral aralin natin ang katotohanan ng salita ng Diyos we have to pass it on. Isang challenge din ngayon sa mga magulang na tayo ang maging discipler ng ating mga anak. Ang pandemic na ito ay muli ibinalik, no? Ginamit ng Panginoon upang ibalik sa mga magulang ang primary responsibility ng pagtuturo sa mga bata. Nagiging malaking tulong ang mga simbahan at mga eskwelahan na magabay ng ating anak, pero nasa ating mga kamay. Nasa ating mga balikat ang primary responsibility to disciple our children. Kaya ang pandemic na ito ay nagbigay po opportunity sa atin na manatili sa mga tahanan. Pero ano ang maaring ginagawa? Ginagamit ba natin itong pandemic na ito para lalo nating makilala ang Panginoon? Mga kapatid, ang magandang laban ay nangangailangan ng pagtanggap doon sa mga kahirapan ating kakaharapin. Nangangailangan ng paghahanda ng ating sarili. Ang magandang laban ay nangangailangan lalo higit ng pagtitiwala sa Diyos. Chapter 2, verse 3. Ang sabi ni Pablo, "Endure hardship with us like a good soldier of Christ Jesus." No one serving as a soldier gets involved in civilian affairs. He wants to please his commanding officer. Similarly, if anyone competes as an athlete, he does not receive the victor's crown unless he competes according to the rules the hardworking farmer should be the first to receive a share of the crops. Ito ay nasermon na natin noon at meron tayong outline na inihalin tulad ni Pablo o oh, may mga katangin siyang bilanggit sa pagdating sa buhay natin at pagdating sa paglilingkod sa Panginoon na katulad ng isang sundalo, meron kailangan dedikasyon, at dedicated soldier. At pangalawa ay yung disciplined athlete. Kailangan magkaroon ng disiplina para manatili sa laban at magkaroon ng tagumpay. At kailangan din natin ng diligence katulad ng isang farmer. Kailangan natin maging dedicated soldier, disciplined athlete, at diligent farmer. Maaring may mga pagkakataon na tayo ay nagtatago ng ating kahinaan or hindi natin pinapakita yung ating pag-iyak at ang ating mga pangangailangan para tayo maka-encourage sa iba. Pero minsan, ang pagpapakatotoo ay nagiging malaking tulong para sa iba. Baka nila na hindi tayo nangihina, pero ang totoo, tayo ay katulad lang din nila na umaasa sa biyaya ng Panginoon. Dito si Pablo ay nag-express ng kanyang pangangailangan kay Timothy. Siya ay mahina, matanda na, pagod at nakakulong. At kanyang in-express kay Timothy ang pangangailangan niya ng pagsama. Nagsabi siya ng kanyang mga kulang sa buhay. Kaya magandang modelo si Pablo kay Timoteo hindi kabawasan na sabihin ang mga kulang sa kanya. Ito ay honesty. Admitting our weaknesses. Sabi po dito sa chapter 3, verse 10 to 14, You, however, know all about my teaching, my way of life, my purpose, faith, patience, love, endurance, persecution, and sufferings. What kind of things happened to me in Antioch, Iconium, and Lystra? The persecution I endured, yet the Lord rescued me from all of them." Sinasabi ni Pablo kay Timothy, anak, mahihirapan ka pagdating sa ministry. Pero kailangan mong magpatuloy. mag struggle ka, pero sapat ang biyaya ng Panginoon para ikaw ay ingatan at matapos mo ang laban sa buhay na ito. Mga kapatid, hindi madali ang gampanin ng isang pastor sa iglesia. Kaya malaking pagpapala tayo sa kanila kung tayo ay kasama doon sa mga nagiging pagpapala at hindi yung mga nagiging kabigatan o aalalahanin pa ng pastor Kaya tulad ng pagpapakain natin sa ating sariling spiritual life Hindi lang natin inaasa sa kanila Kundi tayo mismo ay marunong magpakain ng ating sarili Sa gayong bagay, nagiging pagpapala tayo Hindi yung lagi tayong pakakainin Tapos darating ang araw na tayo naman man na magpapakain sa iba So maging katuwang ng ating mga pastor pagdating sa paglilingkod Kaya balikan natin ang buhay ni Pablo siya ba ay naging matagumpay? Ang sabi niya, I have fought a good fight of faith. Ano ba nangyari sa kanya? Marami pang naranasan si Pablo sa kanyang buhay. Bukod doon sa hirap na kanyang dinanas, naranasan din niya na iwanan siya ng mga man ng palataya. Sabi sa chapter 4 verse 10, For Dimas, because he loved this world, has deserted me and has gone to Thessalonica. Crescent has gone to Galatia and Titus to Dalmatia. Isa pa ay itong verse 14. Alexander the metal worker did me a great deal of harm. The Lord will repay him for what he has done. Verse 15. You too should be on your guard against him because he strongly opposed our message. At my first defense, no one came to my support but everyone deserted me. May it not be held against them. Ipinagpasa Diyos din ni Pablo ang mga taong nagdulot ng sakit sa kanyang kalooban. Bukod pa sa hirap na kanyang naranasan, siya po ay hinatulan ng kamatayan under Emperor Nero. Naisip lang natin na ang kanyang passion noon, yung kanyang zeal na hanapin halughugin ng mga kristyanong nagtatago upang arestuhin. Napalitan ito ng isang madsidhing pagnanais na ikalat ang ebanghelyo. Nung makilala niya ang Panginoon, ang kanyang naging pangarap ay ibahagi sa maraming tao na ang kaligtasan ay matatagpuan lamang sa Panginoong Hesus. Ano kaya ang naglalaro sa kanyang isipan nung siya ay matanda na? Ang kanyang pangarap na maraming tao sana makakilala, maraming mga tao ang maabot ay nauwi sa pagkakakulong. Siya ay nasa kulungan, yung bagay na gustong gusto niya magawa ay hindi niya nakayang gawin ngayon. Ano ang nararamdaman niya? Ito ba yung ending na ine-expect ni Pablo? Successful ba o hindi? Does he fought a good fight of faith or not? Ano yung nangyari sa church ng Ephesus kasama ang kanyang anak sa pananampalatay na sa si Timothy bilang kanilang pastor? Ano nangyari sa church? Nag-struggle at sinulatan nga sila ni Apostol Juan sa aklat ng Revelation na sila ay nanlamig na wala yung init ng pagmamahal nila. Ito yung nangyari doon sa iglesia ng Ephesus at maging kay Pastor Timothy. Ano ang nangyari sa kanya? Hebrews chapter 13 verse 23 I want you to know that our brother Timothy has been released Nakulong din si Timothy If he arrives soon, I will come with him to see you Ang nangyari kay Pablo ay nangyari din kay Timothy Yung pagkakakulong ni Pablo, naranasan din ni Timothy At ano kaya naging damdamin nila doon sa isang church na kanilang tinutulungan upang lumago ay nanlamig Masasabi ba natin ito ay successful o hindi? Bukod doon, pagdating kay Timoteo, mayroong isang naisulat sa kasaysayan na during a celebration ng mga pagano, tumayo si Timoteo at nangaral ng salita ng Diyos at siya'y nagsalita laban sa pagsamba sa Diyos Diyosan. Then the people turned into him, dumampot ng bato at pamalo at doon ang naging sanhi ng kamatayan ni Timoteo. Siya ay namatay sa kamay ng mga makasalanan. Now, the question is, is that the picture of success? Well, kung ating susukatin ang pagiging matagumpay sa pamagitan ng mga numero, reports, figures, Paul and Timothy may be a failure. If success is measured by figures, Paul and Timothy probably they fail. If success is measured by desired results, Paul and Timothy may be considered as a failure. If success is measured by comfortable and smooth ministry, Paul and Timothy may be a failure. Mga kapatid, ang success ay Diyos lamang ang makapagsasabi para sa atin. Kapag narinig na natin sa takdang panahon mula sa bibig ng ating Panginoon, good and faithful servant, that is success. Hindi natin kontrolado ang resulta, hindi natin kontrolado ang mangyayari sa paligid o yung maging mangyayari sa ating buhay. Pero ang gampanin natin, lumaban tayo at bigyan natin ng magandang laban itong ating pananampalataya. Huwag nating hayaan na tayo madadala ng alon, manghihina, aayaw na lamang tatalikod at pagkatapos ay aalis sa mundong ito. You must fight for the faith. Our job is to fight. Good fight of faith doesn't mean happy ending. Good fight of faith doesn't mean achieving the expected result. Good fight of faith is enduring even when there's no one slept. Good fight of faith is finishing your race wherever God puts you. If it's God's will for us to suffer, then we must suffer for His glory. If it is God's will for us that everything will be taken away, then be it for His glory. If it is God's will for us to be disciplined, Thy will be done. Draw strength from God. He alone in the scripture can give us endurance up to the finish line. Kung tayo ay aayaw, tatalikod dahil may hindi tayo nagustuhang tao o may kinatisuran tayong tao, na tayo sa ating mga kasama, then hindi tayo nakatingin sa Diyos kundi sa tao. Let us fix our eyes to Jesus. The world will get worse, don't be surprised. Tough times are coming, don't be discouraged. It is easier to stand strong if you do not stand alone. Believers who build their lives on the Bible may be persecuted, but they will never be defeated. Balikan natin ang ni Pablo kay Timothy. 2 Timothy chapter 4, verse 6 to 8. As for me, my life has already been poured out as an offering to God. The time of my death is near. I have fought a good fight. I have finished the race, and I have remained faithful. And now the price awaits me. The crown of righteousness that the Lord, the righteous judge, will give me on that great day of His return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to His glorious return. Mga kapatid, laban lang. Tuloy lang. Fight the good fight of faith. Ang magandang laban ay nangangailangan ng pagtanggap doon sa mga hirap na ating kakarapin. Ang magandang laban ay nangangailangan ng paghahanda maghanda tayo at magpakalalim sa kanyang salita. Ang magandang laban ay nangangailangan ng pagtitiwala sa Diyos. Hindi natin kakayanin kung sa lakas lang natin bagkus doon sa biyaya na magsusupply sa atin na nanggagaling sa ating Panginoon. Nawa po, pagpalain tayong higit at ang Diyos na ang patuloy na magdagdag sa mga salita na ating ibinahagi ngayong umaga. Let us pray. Dahilan naming Diyos, kami po ay kumikilala. Mahirap po yung aming pinagdaraanan. Bila mga mananampalataya, nahahamon kaming lalo kung paano namin gagampanan yung mga utos mo sa Biblia. Kung paano kami magkakaroon ng pagdadalaan ng pasanin, pagpapalakasan sa isa't isa. Kung paano kami sasamba ng sama-sama. Ito po yung mga bagong adjustment sa panahon namin ngayon. but naniniwala po kami may kapahintulutan kung bakit ito nangyayari at may pagtuturo ka sa amin, Panginoon. Ang amin pong hidalangin, Samahan niyo po kami sa gitna ng mga pagdurusang ito. Turuan niyo po kami at palakasin. Patuloy niyo po, Panginoon, palitan yung aming mga discouragement ng encouragement na nanggagaling sa iyo mga pangako. Itinataas po namin sa inyo ngayong umaga kung may mga nanonood na maaring pinanghihinaan na ng loob, gusto nang umayaw o tumalikod sa pananampalataya o nagdududa na sa inyong mga pangako, ikaw nga po ang patuloy na mag-refresh, Panginoon, magpalakas sa kanila magparamdam muli ng inyong mga pangako, pagyakap sa kanila, Panginoon. Lord, I pray, i-touch mo, Panginoon, patuloy mong i-bless at mga kapatid naming umaas sa iyo. Pinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming mundo, ang aming bayan, ang aming mga churches, Panginoon. Panginoon, alam namin, may ginagawa ka sa aming pong kapanahunan. Kami po'y magtitiwala habang kami naghihintay sa inyong muling pagbabalik. Pagpalain mo po ang iyong mga anak. Ito pong aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Magandang umaga pong muli sa inyo lahat. Pagpalaan po tayo ng ating Panginoon.